Ayan na yung ating lechon kawali. Ang lulutuin natin ngayon ay lechon kawali. Meron ako ditong 1 kilo na liempo. So, ang gagawin natin ngayon, pakukuluan natin. Ito yung ating mga ingredients. Sibuyas, dahon ng sibuyas, chives, spring onion, 3 pirasong garlic na kinrush, meron tayong rosemary leaves, dalawang laurel, at yung ating crushed na paminta. And then, lalagyan natin siya ng salt. Salt, depende sa inyo kung hanggang saan. And then, ibababad natin sa tubig. Ayan. Tsaka natin pakuluan hanggang lumambot. So, after 1.5 hour, ito na siya. Malambot na. I-drain na natin siya. So, ang gagawin natin ngayon, gagawa tayo ng dressing yung ating pampahid. Vinegar, tapos patis, fish sauce. Ito, ipapahid natin ito. Yung iba gumagamit sila ng salt. Pero mas masarap ang patis. Tapos hahayaan lang nating matuyo para mag-sink yung vinegar tsaka yung ating fish sauce. So, iwanan muna natin until 30 minutes. Ngayon, gagawa naman tayo ng pwede nating mapagsawsawan o pwede na kung saan natin pwedeng i-dip yung ating lechong kawali. Ang una, green mango. Susunod, tomatoes, kamatis, bawang, and then onion. Kung wala kayong food processor, pwede nyong tadtarin. Pagkatapos lalagyan natin ng salt. Konting salt. And then pepper. Pasensya na, medyo ito bale, yung texture niya. Kakaibang sausawan. Kakaiba dun sa traditional nating suka at saka Mang Tomas. Try nyo. Masarap to.
Ngayon, ipiprito na natin yung ating lechon kawali. Ang ginawa ko, in-slice ko siya para maging malutong sa lahat ng side. So, eto na. Gera na to. Sigurado magpuputukan ito. Game! Takpan muna natin para hindi magtapunan ng mantika. Tignan na natin. Pwede na to, pero meron tayong ipapry natin uli sila mamaya para lumutong. Kunin na natin ang second watts. So ang gagawin natin, painitin natin ng todo yung ating mantika and then ipapry natin sila uli. So ipapry natin uli para lumutong siya lalo. Lagyan na natin yung apat. Ayun. Patayin na natin ang kalan. Ayun oh. Oh. Okay, kunin na natin. Ito na yung ating lechon kawali. Ayan na yung ating lechon kawali.